Sospek sa pangahalay sa isang grade 7 student na may intellectual disability. Huli sa follow-up operation, sospek at biktima nagkakilala umano sa isang dating site. Si Bien Manalo sa detalye. Kalaboso sa follow-up operation ng mga operatiba ng QCPD Station 14 ang 39 anyos na si Melvin Mandac sa kanyang bahay sa Dasmarinas City, Cavite. Ang sospek, inireklamo ng panghahalay umano sa 19 anyos na grade 7 student na may intellectual disability. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nagkakilala umano ang dalawa sa isang dating site at nagkasundo na magkita sa isang gasolinahan sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. Pero dinala umano ng sospek ang biktima sa Cavite. Nagkakilala sila sa isang dating site at napagkasundoan nila na magkita after 1 month. And then nakita sila dyan sa gasoline station kung saan pilit na sinama ng suspek ang biktima. Unang dumulog ang mga kaanak sa pulisya para i-report na nawawala ang biktima. Ginamit din nila ang social media. Nag-post si yung kuya niya sa social media na nawawala nga tong kapatid niya. At may nag-private message sa kanya na nandun sa lugar nila, kapitbahay nila. Nang matunto ng mga kaanak at nasagip ang biktima, agad silang nag-report sa pulisya at saka ikinasa ang follow-up operation. Ikinagulat naman ng ina ng biktima ang nangyari sa kanyang bunsong anak. Nagpanik ko kami lahat kasi una-una ho, hindi ho naalis ng bahay na mag-isa na walang kasama. Hindi rin ho yan siya marunong mag-commute na mag-isa. Sa school ho, atid-sundo yan siya. Tapos yung hinanap namin siya magdamag, tinatawagan namin ang cellphone niya, kinukontak, hindi na namin makontak. Minimessage namin siya, wala na, hindi, walang reply. Tinanong namin ang sospek kaugnay sa mga aligasyon laban sa kanya. Ayon sa sospek, pagkakamali rin po ako kasi sinamantala ko yung nung isip niya. Pero bugso lang po ng pagmamahal kaya ako po nagawa yun. Nagpakita ako sa kanya ng hindi alam ng bagulang. Bakit po? May relasyon mo ba kayo? Meron po. Hindi naman po ako magpapakita sa kanya kung wala kami relasyon. Pero nagkaka-video call po kami. Itinanggi naman ng biktima na may relasyon sila ng sospek. Nahaharap ang sospek sa kasong rape at consented abduction. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.